Kanina, yes it, kanina kahapon dyan sa Pilipinas, ay pumunta si Lisa Smugs, na imbita siya sa Chinese Embassy kung saan nag-celebrate ng New Year. Nakita nyo? Antisocial, actually antisocial siya sa magaganda. Well, mayroon talaga siya mga palangga. Ngayon, ito ang nangyayari kanina dito. Okay. Ay, hindi. Ito pala. Ah, ito. Napanood nyo na ito, diba? Wait. Sa SMNI. Grabe yung mukha niya. Kuritot. Ulitin nyo, ah. Ah, di ba? Pwede mo na sa umpisa. Why there's media here? Sabi mo, sabi niya gaga, di ba? Okay, ito pa isang ito pa yung isa bago ko siya bolchakin. Ito. Ito kay Inday. Teka, ulitin natin si Inday. Ayan din yan, same event yan. Ulitin natin. Oh, tiyan niya si Hitad. Aha. Oh, kunyari naglingon-lingon siya. So ano yun? Di ba nagbigay ng greetings si Inday? Alam mo, galingan ni Inday, yun, pati accent na kukuha niya, yung Chinese accent. So nagbigay siya ng greetings. So gumaganon. Gumanon ngayon si ano, si Lisa Smugs. Wala siyang palakpak, 'di ba? Kunyari naghahanap siya ng, you know, makausap, 'di ba? Doon mo makikita talaga na itong si Lisa ay nuknukang may saltik. Okay? Insecure talaga siya, mga palangga. Mamaya abangan niyo yung pasabog natin tungkol sa kay nakipagtsuktsakan si Migaon. O kaya ano ba yung antisocial personality disorder? Okay, di-define natin kung meron siya noon. Okay? Kung meron si Lisa Smugs noon. Okay? Ang sabi dito, antisocial personality disorder, okay, sabi sa Mayo Clinic, sometimes called sociopath or sociopathy, may saltik, is a mental health condition in which a person consistently shows no regard for right and wrong and ignores the rights and feelings of others. Oh, di ba? Yan ang ibig sabihin yan. Oh, ignores the rights and feelings of others. People with antisocial or anti-saltic, well, anti or may saltic personality disorder tend to purposely make others angry or upset and manipulate, meron siya nun, or treat others harshly or with cruel indifferences or indifference. They lack remorse, okay? Sabi dito, or do not regret their behavior. Yan. People with antisocial personality disorder often violate the law. Ayan, violate the law, becoming criminals. Ayan si Lisa Smugs. They may lie, behave violently or impulsively, and have problems with drug and alcohol. So tama, polvoronic and jalak, di ba? They have difficulty consistently meeting responsibilities related to family, work, or school. So, ang ibig sabihin, mga palangga, itong babaeng to, based sa behavior na pinapakita niya, ay talagang meron siyang kondisyon. Merong tama siya sa utak na kung saan hindi dapat nakikialam sa ating gobyerno. Okay, sa pagpapatakbo at nakasalala yung 115 millions or so na kinabukasan ng mamamayang Pilipino. Dahil malala yung kanyang saltik sa utak, diba? Dahil wala siyang pakialam. Okay? Hindi kasi kapag may saltik ka, hindi mo alam yung right and wrong. Kasi nga may saltik ka eh. Wala kang pakialam. You don't care about it. Diba? Wala rin siyang pakialam sa feelings ng iba. Kita mo, tinatanong siya ng media,
Diba? Why is there media here? Gaganon-ganon ang alpot niya. Bakit walang media? Bakit nandun ang media? Eh, di ba? Bawat kibot ng kipay na may media. Di ba? Gusto nila doon. So, nakikita mo yung ugali niya. Yun talaga ang ugali niya sa likod at sa harap ng camera. Kasi hindi niya nakokontrol. Kapag may saltik ang isang tao, because of what? Ano yung naging factors kung bakit siya may saltik? Di ba? Addictus benedictus sa nicotine, sa polboronic, at sa sa jalak. At may mga ano pa mga factors niyan. Kung siya ay naapi ng kanyang mga pamilya o kanyang mga kamag-anak, at sinabi ko na sa inyo, sa lahat ng mga araneta, siya yung dugyot. Kaya siya ngayon ay vindictive narcissist. Another mental disorder yun. Oh, nabanggit na natin yun ng mga nakaraan. So ngayon, walang pakialam si Lisa Smugs kahit sa harap ng ambassador, sa mga kataas-taas ang mga tao, kasi hindi siya aware. Kasi nga, mayroon siyang antisocial saltik. Okay? So ngayon, wala siyang pakialam kung sisigawan niya si Kuting, di ba, na-jombag niya si Kuting sa aeroplano, nandura siya, may mga dinuraan siya sa party, nagsisigaw siya sa Vietnam. Nagwawala siya ng ganun-ganun na lang. So, ang tendency minamanipulate niya yung mga tao na kapaligid sa kanya. Wala siyang pakialam kung magsisigaw-sigaw siyang hinayupak siya kasi nga meron siyang saltik. At delikado ito, mga kaibigan, mga palangga, dahil nga hawak nila ang pera natin. Hawak nila ang budget, hawak nila ang pera ng taong bayan, kaya naman wala silang pakundangan, wala siyang kahihiyan. Walang puso yung mga ganito, puso, walang budi, itim. At hindi, walang remorse, walang pagsisisi. Tignan mo na lang yung sa Lotto, sa PCSO. Wala silang pakialam, di ba? Ano ginagawa ngayon? Hindi nag-show up si Robles doon sa nakaraang hearing. Okay? Kasi wala silang, hindi katulad ng normal na tao, katulad natin, nahihiya tayo, meron tayong, dahil normal tayo, aware tayo na hindi tayo dapat gumawa ng mali sa kapwa natin kasi nakakahiya. Kasi aware tayo, meron tayong feelings, meron tayong normal feelings bilang tao. Siya, wala na siya, di ba? Nakita nyo sa harap ng ambassador, doon sa send-off, doon sa Vietnam, at kahit saan, doon na lang si aeroplano. So, mga nakikita siya ng yung sinigaw-sigawan niya, yung PSG na nagpatiwakal sa kanyang sarili. Wala siyang pagsisisi. Tignan mo ang kapal ng mukha. Wala siyang pagsisisi dahil nga may saltik. So yung mga taong ganito, mga palangga, ano sabi doon kanina? Sila ay nagva-violate ng batas. Okay? So nagva-violate, nagiging kriminal. At ito na nga si Lisa Smugs. Ano ba yung ginagawa niya ngayon? Pakikipagsabuatan sa smuggler, sa polboronic, pagkakamkam ng mga pera ng bayan. So nakapaloob lahat. You know, ang mga manifestations ng isang may saltik kay Lisa Smugs. Okay? Punong-puno siya ng kasinungalingan. Sabi doon kanina, consistent, anong sabi dito kanina sa definition? Ayan, they may lie, behave violently or impulsive. Nasa kanya lahat yan. Mga kasinungalingan na sinasabi na para sila sa pagbangon ng Pilipinas. Pero narinig nyo na I think 1.4 million views na sa TikTok. Ano ang sinabi niya doon? Wala siyang pakialam, wala siyang puso, hindi siya aware. Sabi niya, sama sa binati niya ng happy birthday si Mel Robles. Okay, na general manager ng PCSO, sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo. She's not aware sa sinasabi niya kasi hindi niya alam yung mali, yung tama at mali. Hindi niya alam na wala siyang delikadesa, wala, insensitive siya na sa mata, sa pandinig ng taong bayan, ay hindi yun tama. Kasi dapat ang isang First Lady Ahas, which is Ahas nga, ang kanyang, you know, ang role niya dyan bilang may ahas ng presidenteng Kuting nyo, dapat gumawa siya ng mga proyekto na makakatulong sa taong bayan. Pero dahil epekto nga ito ng Addictus Benedictus nila palangga. Okay? Nahihirapan siya. Actually, hindi siya nahihirapan. This is her normal. Diba? Ito ang normal niya, mga palangga. Normal niya may saltik. O ano yung simptomas?
Symptoms of antisocial personality disorder include what? Sabi dito, oh yan, nabanggit ko na kanina, ignoring right and wrong. Wala siyang pakialam. Telling lies to take advantage others. Remember, nung magkasama kami, during the campaign ni Kuting, ano ang sabi nila nung pinupush nila itong electoral protest? Okay? Ano sinasabi niya sa akin noon? Na si Senator Bongo, ang mga Duterte ang gagamit ng Smartmatic dahil sila yung nasa puder. Posible nga naman. Pero yung pala, based on the signed affidavit ni Attorney Glenn Chong na nandoon siya, siya pala ang nakipagsabuatan sa Smartmatic. So, eto yung mga symptoms na nakikita mo or manifestation sa kanyang pag-uugali. Eto, using charm or wit to manipulate others for personal gain or pleasure. So, nakita nyo nung nasa New York siya, yung pinagyayabang ni Kuting na wala silang ticket, ipinilit niya. Nagpa-acting-acting siya doon. Tapos, binigyan sila ng upuan doon sa interview niya kay, sino ba yun? Amoyo? Sa kanya lahat, ano sabi ito? Having a sense of superiority and being extremely opinionated. Andyan sa kanya. Siya lang ang point, siya lang ang tama, siya lang ang magaling. Kaya lahat, kumikis-kis, nagdidila sa kipay niya. Even yung mga abogado, even yung mga kabinete dyan, even yung mga PSG, di ba? Kinidilaan niyo yung kipay ni Lisa Smugs. Namamanipula kayo. Anong kabayaran ng manipulation na ginagawa sa inyo? Diba, binubusog kayo sa pera ng bayan. So, ang nagpapatakbo sa atin ngayon, pulboronic, isang may saltik din na si Kuting, at lalo na itong asawa niyang may saltik. Another manifestation, having problems with the law, including criminal behavior. Anong ginagawa niya? Tinatawagan niya ang mga, what? Mga judges. Ginigipit niya, tinatawagan niya mga korte, ginagamit niya ang power para manggipit, katulad ng ginawa sa akin. Na ginamit ang resources ng government. Being hostile, aggressive, violent, or threatening to others. O nakita nyo naman, tinitreat ako. May patong ang ulo ko, di ba? Gusto nila akong gurgurin. Violente, sakay Kuting. Anong ginawa? Di ba sabi ko, ng dura, ng jombag, ng bato ng folder, na witness ni Attorney Glenn Chong nung sila ay magkasama pa sa electoral protest. Another thing, feeling no guilt about harming others. O yan, paloob na rin nun. Once binato niya si Kuting, ginombag niya ng bonggang-bongga si Kuting sa loob ng eroplano, wala siyang guilt feelings kasi nga may saltik. Another manifestation. Doing dangerous things with no regard for the safety of self-others. O again, yun, wala siyang pakialam. Kahit delikado yung ginagawa niya, national security involved, lahat ng pakikipagsabuatan niya, ayan, doing dangerous things. Ano yung dangerous things na ginagawa niya? Pakikipagsabuatan sa smuggler, business partner niya. Pagtatanggap ng mga payola sa Okada, sa Pogo, sa lahat. These are dangerous things para sa ating mga Pilipino. So anong ibig sabihin niyan? Wala nga siyang puso kasi nga may saltik. Nabalot, di ba kasi lagi kong sinasabing puti na bubdud na, you know, na ano na ng jalak lahat. Another symptoms, being irresponsible and failing to fulfill work for financial responsibilities. So, let's talk about that. Well, irresponsible, remember nung sinabi ko sa inyo na may nagbigay sa kanyang mga Chinese business men. Okay, business personalities na umutang siya. Hindi niya na binalik. Yung binigyan siya ng 600 million, ayon sa ating puting ahas, binigyan siya ng 600 million ni Pangilinan doon sa merging ng naudlot na merging ng ABS at saka TV5. Kasabwat yung kanyang kapatid na si Martin Araneta. That is being what? Irresponsable. Okay? Actually, so, higit sa word na irresponsable, di ba? Wala siyang word of honor. Kasi paano ka magkakaroon ng word of honor if may salting ka? Alright? Ano pa? Lying and dishonesty. Ano ginagawa niya? Pagsisinungaling. Diba? Dishonest. Dahil nga kinakamkam ang pera natin. Theft. Pagnanakaw. Serious violation of rules. Yan yung mga ano niya. Ano ginagawa niya? Binaviolate niya ang konstitusyon. Dahil kasama siya sa graft and corruption. Siya ang nasa likod ng People's Initiative. Destruction of property. Remember, sinabi ko sa inyo mga palangga na ang eroplano ng Philippine Airlines, pag isinoli nila, di ba, hiniram lang yan. May warak-warak, may wasak-wasak yung mga upuan, nababandal.
So, hindi natin sure. O yun, maaaring siya kasi siya yung bumujombag doon eh. Baka pag nagwala siya at naglasing siya, pinagsisipa niya yung mga upuan doon, pinagbabasag niya or something. Kasi eto yung nakikita na ginagawa niya. So, ano dapat niyang kailangan? Eh, dapat siya ma-confine. Dapat siya ma-kulong sa dapat kakulungan niya. So, mga kababayan, sa ginagawa ni Lisa Smugs na pangbababoy, katulad ng PI, ang ending natin dito kung paano nakipagtsuktsakan si Tamba at saka si Sandra Chararat. So again, by the way, mayroong pinost dyan na bigay sila ng pension, okay? Yung social pension. Tapos yung mga matatanda doon, actually nandito yung picture, may nag-send sa akin. Magaling na ako, no? Walang din tumutulo yung sipon ko. A little bit, may konting ubo-ubo ng konti. But anyway, ito. Pukpukita talagang hinayopa. Itong social, ano niya. Okay. I think, okay, dito yata yun. Sino ba nag-send sa akin? Ang puting ahas. Okay, ito. Katulad nito. Ayan. Magkano yung check-in na yan? 6,000 pesos o bida-bida na si Lisa Smugs. So binigyan yung from DSWD, nag-ipal-ipal si Lisa. Tingnan mo yung mga kababayan natin, binigyan ng 6,000 pesos sa social pension. Ngayon, nakikita mo kung gaano palalaki nila yung check-in, laki-laki. Pero ang bilyon na pinapanalo ni Robles, ni Lisa, ni Taning ng mga inayupak na yan, hanggang ngayon, hindi pa rin maipakita ni Tulfo at ni Coco Pimentel kung sino yung mga nanalo. Hindi, wala pa rin. Okay? Wala pa rin malinaw kung sinong mga kamag-anak ni Robles ang nananalo. Pero itong mga elderly natin, talagang sinasampal sa kanila. O ito, parang 6,000 pesos. Bida-bidahan na sila. 6,000 pesos. Diba? Eh kung ipopost ko pala lahat ng mga binibigay ko dito, eh siguro ang katumbas ko, mga 50 na president, ay 50 na first lady, na, well, hindi ahas. 6,000 pesos. So anyway, ngayon mga panangga, ang ginagawa ni Lisa Smugs dito, dun sa Inday Sara, ay sobrang insecure talaga siya. Insecure, may saltik, kaya nga hindi dapat sila tumagal dyan. Imagine mo, affected na affected siya kay Inday. Pero si Inday cool na cool. Diba kasi si Sara Duterte, nasa normal mind siya. Si Lisa, nakita nyo naman, pinakita ko yung video. Nag-send ng message si Inday Sara, pinakita siya si Inday Sara sa screen na nagpapalakpak ang ambassador ng China, ang mga bisita. Si Gado, nandoon yung nagdidila ng kipay niya. Yan ay inappoint niya dyan para sa labanan doon ang kagutuman. Wala rin nagpalakpak. Kiss ass din yan kay Lisa. So, wala siyang daan na ganun-ganun siya. So, hindi yan normal. May nurse ba dito? May doctor ba dito? You know what I am talking about. Right? Alam niyo yung ibig sabihin nun. Yeah, $100 lang yan. Kuryente lang sa aircon, 6,000. Yeah. So, nakita ninyo na meron tayong defective, incompetent na government right now. Sa kabila ng expose, well, ang expose ko na confirm lang ni Pangulong Duterte, galing naman, you know, ang information galing naman sa mga paligid-ligid yun. Diba? Paano ko naman malalaman kung walang puting ahas? So, yung mga tao na sa paligid ni Lisa Smugs, nang nakikinabang, kahit nakikita nila na may saltik si Lisa, wala din silang pakialam kasi nakikinabang sila. Kung makita nyo yung video, nagtatakbo siya, let's go, ganun-ganun siya. Para siyang kangkarot na alpot. Diba? Si Lisa Smugs, Lorna Guevara, thank you. So, mga kababayan, talagang kawawa ang taong bayan. Kawawa talaga. Imagine nyo, doon sa nag-message sa akin, patungkol dito sa kick-off rally noong January 28. Hindi umakata yung mahaba kasi yung message na naka-itemize. Pero ang natatandaan ko lang kasi, you know, ang bangag din ako sa sipon kagabi. Di ba, may sipon-sipon ako. Bangag din ako. So, hindi ko na-save. Sa dami ng messages ko, hindi ko na-save palangga. So, sa kick-off rally,
Magkano, ayon sa ating source, na taga Puting Ahas din, ilan ang binayad nila dito sa mga celebrity na nag-perform? Celebrity, ah, wala pa yung celebrity, yung expenses lang. Okay, doon sa ano na yon, sa event na yon. Like, more or less, 20 million. Imagine nyo, 20 million, more or less. Okay? 20 million pesos ang ginasusun sa kickoff rally. Kaninong kagagawan yon? Kay Lisa Ahas Max, kay PCO, kay PCSO, kay Mel Robles, para ipakita sa taong bayan, di ba, na malakas pa si Kuting. So again, they don't care. Kasi nga may saltik, may mga disorder sila. Sociopath nga eh. May saltik nga eh. Wala silang pakialam, kahit lustayin nila ang pera ng bayan. Wala pa yung, ano doon, wala pa yung mga talent na mga nag-perform. See that? Ang live viewers ni Kuting noon is only 9.5 viewers. E nung nakarang araw, we have 14,000 views, live viewers. Hindi na kailangan gumastos ni Maharlika ng 20 million for that production para lang magkaroon ng 9.5 million views. Ay, not sorry. 9,500 pala. Then, yung kay Pangulong Duterte, di ba magkasabay yun? Like 15 yata, 15,000, mataas pa rin. Hindi naman sila gumastos ng 20,000. So, ibig sabihin, mga palangga, ang punot dulo ng problema talaga ng Pilipinas, paulit-ulit kong sinasabi, itong may saltik na si Lisa. Binasa ko kung ano yung meron sa disorder na ito at nakapaloob lahat sakop niya. Di ba? Walang remorse, walang pakialam. Kasi nga hindi niya alam ang tama at mali. Ang alam lang nila, imanipula ang tao. Ang alam nila, kamkamin ang pera ng bayan. Nakita niyo? At itong PI na ito, mga palangga, People's Initiative na ito, o Politician's Initiative. Ang nasa likod dito, si Lisa. Okay? Ulit-ulit din ko. May nag-send sa atin na picture, actually, ito. Okay. All photos. Okay? Ito, mainit-init pa. Itong si Noel. Okay? Noel Oñate, na supposedly, doon sa hearing, unang hearing with Aimee Marcos, dapat na-contempt na yung hinayupak na yun eh. Dahil nagsinungaling na siya eh. Na sinasabi niya walang kinalaman si Romualdez doon sa pag-push nila ng People's Initiative na ito. Pero kalaunan ay pinakitaan sila ni Aimee Marcos ng picture na kasama nga nila noong January 8, noong pinaplano nila na i-push ang People's Initiative na ito, nakasama si Romualdez at si Zaldico. So may nagsend sa atin na picture ito, nakasama pala itong si Noel Oñate noong state visit ni Kuting sa New York. Oh, nakita niyo mga palangga? Oh, ayan siya. Galing sa private account niya. Oh, New York Stock Exchange. Ayan si Oñate, oh, ayan, nakita niyo? Toto. Sabay 'yon. Oh, basta ayan siya. Ito to, ayan. Ayan siya, 'di ba? Oh, ayan. Okay, tama ba? Okay, yun yung itsura niya. Okay. So ano nakalagay diyan? Ayan, oh. Okay. Noel Oñate, Attorney Mike Toledo, Ambassador Joey Antonio, Central Bank Governor Philip Medalla, Information and, you know, DICT Ivan Uy, ayan, kasabwat ni Lisa sa pagmaneobra ng smart ng eleksyon, Economic Secretary Noel, you know, RT Balisakan and Noel Oñate at New York Stock Exchange, PBBM's Investment Delegation in New York. So, sa makatuwid, kasi hindi natin siya kilala eh. Nakilala lang natin siya during the hearing na nakipagsabwatan pala siya ni kay Tambaluslos. So ibig sabihin, lingid sa kaalaman ng Pilipino, itong taong ito ay kasakasama na ni Kuting. Katulad ng pagsama ni Kuting kay Mark Anthony Sayarot, yun natin, doon sa New York din ito kasama niya. Okay, remember this? Okay. Katulad niyan, mga palangga, ayan, kasama niya sa New York yung Paul Boronic na yan. Okay, kita natin. Sa kabila. Ayan. So, nakita nyo. So, sa makatuwid, mga palangging-ging, tanggalin na natin para alindog ko naman. Sa makatuwid, lingid sa kalaman ng taong bayan, ang mga nasa likod ni Kuting at ni Lisa Smugs ay mga sindikato, smuggler, mandorobo sa taong bayan.
Imagine nyo, yung ngayon pinakita ko si Sayarot, nasa kote yan, na nahulihan ng pulburon. 2 tonelada na intercept ng Australian government. Okay? At nahuli sa Pilipinas na may pagawaan ng pulburon. Non-bailable pero pinatakas o pinakawalan dahil kaibigan ni Lisa Smugs at laging kasama ni Kuting sa likod. So it's the same thing dito kay Noel Oñate na ito. O nasa sa, ito, stocks, ito, November 24, 2022. O kasama naman niya sino to? Si Andrew Tan at saka si Greggy Araneta. Okay, see that? Ayan. O, ayan ang message. O, November 24. So ibig sabihin mga palangga, lingid sa kalaman ng taong bayan, ito June 15, last year. Kasama na naman ulit. Yung pinakita ko ng unang picture, that was 2022. Okay, balikan natin ng 2022 sa New York Stock Exchange. See that? October 10, 2022. Then, ito, July 15, kasama na si Kuting. Yung Noel Oñate na supposedly na contempt doon. Okay. Ano sabi dito? Ayan, tignan nyo, si Kuting. Ayan. Okay? Ano sabi dito? President, sabi, post niya to eh, ni Oñate. President Ferdinand Marcos Jr., Noel Oñate, and Ambassador Joey Antonio, official visit sa Washington, D.C. Bakit siya kasama sa mga official visit? Sino siya? Ano ang role niya kay Lisa at kay Kuting? So nakita nyo na kasabwat talaga ito. Pinlano na nila. Nababuyin kayo. Babuyin tayong lahat. June 30. Okay. 1 year ago. Ano? Op. Ano sabi niya dito? Sharon Tan, tesis C. President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. This was inauguration. Oh, nandoon din pala siya sa inauguration. Oh, imagine mo, nasa inauguration, nandoon siya. Ayan, throwback na pala to. Ayan siya. So, since day one pa lang ni Kuting, ay kasabwat na nila to. Tapos magtataka ka, tapos sasabihin, magsisinungaling siya doon sa ano? Sa Kongres, sa Senado? Oh, another post niya, September 19, 2023 with Greggy Araneta. O sino ba si Greggy? Asawa ni Irene. Oh. Magka-connect-connect. So, oh, December 2023, kasama naman niya yung si Chu Laurel na inappoint ni Kuting. And si Inigo Zobel. See you connect the dots, mga palangga. Oh. So anong ibig sabihin nito mga kababayan natin? Alright? Again, pakita ko kasama si Kuting ha. Ayan siya. So ang ibig sabihin, kahit ano pang paikot-ikot-ikot nila dyan sa Senate, sa Congress na gustong walain ni Oñate, okay, ni Noel Oñate sa picture si Tambaluslos at si Zaldico, nakasabwat, magkakasabwat sila, na nagbayad sa mga kongresista ng 20 million each para linlangin ang mga tao sa buong Pilipinas para persahin na pumirma dito sa PIPI, na jutang din ng PI na to, day one pa lang, kasabwat na ni Lisa at ni Kuting si Oñate, sila yung utak para baguhin ang konstitusyon natin, lapastanganin ang konstitusyon na labag sa taong bayan. At even the Senate, gusto nilang i-abolish kasi gusto nila sila lang ang magdedesisyon. Remember, sabi ng buwaka ng inang Tambaluslos? Ano sabi niya? Pakialam niyo sa PI, magtrabaho kayo, di ba? Yun parang yun ang statement niya. Huwag yung pakialam niyo yung PI, kita mo yung pagkababoy ng hayop na yun. Na parang walang pakialam ang Senate, walang pakialam ang taong bayan. So sila-sila na lang. Kasi nga, planado na mga kababayan. Okay? Pinlano na nila ahead of time kung paano baguhin ang sapilitan, baguhin ang konstitusyon nang naaayon sa gusto nila. Kasi day one, di ba sabi ko sa inyo, 2022 pa lang, bago pa lumabas ito mga confirmation, bago pa kayo, you know, after, doon minumura nyo nga ako, di ba? Hindi kayo naniniwala sa akin. And it's okay, now gising na kayo. Ano ang sabi ko sa inyo noon? Si Lisa ay what? Plano niyang iupo si Tambaluslos sa 2028. Tapos si Sandro, by hook or by crook, kung anong gagawin nila para ma-stay sila in power. So hindi nyo pa ba nakikita? Diba? Nagkaiba man ang kanilang way of yung plano nila, and now this is the people's initiative. So nakaprograma na sila. So day one pa lang,
ang layunin ng mga narco-polboronic na katulad ni Kuting at ni Lisa. It's not for the people. Kung paano makamkam, kasi wala nga silang pakialam sa inyo, sa ating lahat. Diba? At maluloka kayo, mga kababayan. Bakit kayo maluloka? Okay? Napag-alaman natin, actually, tatlo, kinonfirm ko to bago natin ilalabas. Tatlong tao, ang isang impormante natin sa Congress. Okay? Yung isa sa Malacanang, yung isa sa Senado. Okay? Kasi ayokong basta-basta ilalabas to ng hindi ako sure. So kailangan nating ibanggain yung mga statement ng mga puting ahas, kasi baka mamaya makuryente tayo ng bonggang-bongga. So napag-alaman natin, di ba sa hearing sa Davao, naglabasan ang mga testigo doon, mga barangay captain, at nabanggit doon mga palangga, yung mga pinush, di ba, napapirmahan nga itong initiative, people's initiative nito, or politicians initiative, whatever BS initiative. Meron doon na nagsalita na ang nasa likod ay si Migaon Nograles. You know that? Si Migaon. Alam nyo na kung anong ibig sabihin ng Migaon. Lingid sa kaalaman ng taong bayan ayon sa ating mga puting ahas. Kaya pala, malaki ang binibigay din kay Migaon, kasi chinuchuk-chak siya ni Tambaloslos. Ayan, ngayon alam na ng asawa mo. Okay? Chinuchuk-chak siya ni Tambaloslos at ni Sandra Charara. Ni Charis. Can you believe that, mga palangga? Ngayon, anong ibig sabihin nito? Kaya pala, malakas ang loob. Okay? Dali. Ito. Kaya pala, napakatapang at malakas ang loob nitong ni Migaon. Okay? Alright. Ni Migaon Nograles. Okay? Ay, chinuturba siya. Tinutuhog siya ni Sandra Chararat. You know, ACDC yan eh. Pwedeng kipay, pwedeng hotdog. Kasi, chinuchok-chok nga eh. Chinuturba siya ni Tamba at ni Sandra. Kaya naman pala ang kipay niya laging busog. Hindi lang yun. Ginagamit niya ang kanyang kabigaan para makakamkam ng pera ng bayan. Kaya diba kung ganun-ganun na lang ang gipit, panggigipit nila sa SMNI, feeling nila powerful siya. Feeling nito ni Migaon ay napaka-powerful niya. Ang pagtatraidor niya, diba, sa mga Duterte. So yung pala, chinuchuk-chak-chene siya sa lingid sa kalaman ng asawa ni Tamba. Imagine nyo, nagtutuhugan ng mga buwakan ng ina. Ngayon, sabi ko nga, wala tayong pakialam kung magchuk-chakan sila, mag-urgy sila, wala tayong pakialam doon. Pero nakasalalay dito ang pera ng bayan. Alam mo kung bakit? Kasi may pagkakataon pala palangga na si Migaon ay nagparinig doon sa Kongreso. Okay na? Sa isang dinner, nandoon si Tamba, kasi nga speaker eh. Ano sabi, naghanap ako ng boyfriend. Nagbiga-biga siya doon. So syempre si Tamba mahilig sa laman, na panis. Okay? So ngayon, nung narinig ni Tamba na gusto ni Migaon magpa-chuk-chak Chinese, ayun, naganap ang mga eksena. At sharing pa yung magtiwin si Sandra Charara. You know that? Kita mga kahiyupan nito, mga hayop na to. Diba ako na nag-expose sa inyo na bumibili ng mga kababaihan si Sandra Charara dyan sa Kongreso nung December? Diba? Inano ko sa inyo. Pero ngayon, malinaw na itong si Migaon, kaya nga siya binansagan na Migaon eh. Hindi lang hotdog na cocktail yung chumuchok-chak sa kanya. Si Sandra Chararat, cocktail yun eh, di ba? Cocktail. Yung isa naman, yung alam mo yun, parang tando-tando, yung hindi, di ba pag ganyan ka-joba, yeah, who are representatives, so tama yun, sabi ni Mariah.
Ngayon, nagparinig-rinig siya during that dinner, kaya tinambakan siya ng bonggang-bonggang budget. Kahit anong hilingin ni Migaon ay binibigay ni Tamba o ano, Yeda, alam mo na. Ganun po nila binababoy ang pera ng bayan. Wala akong pakialam kung magbaboyan sila, magtsuktsakan sila. Pero ang pakialam natin dito, Pakalangga, ginagamit ni Migaon ang kanyang kipay labum, magpapatuslok, okay, magpapatsuktsak sa cocktail hotdog. Okay? Sino cocktail? Si Sandra. Yung isa, tando-tando. Ano ba sa Tagalog ang tando-tando? Alam mo yun? Basta yung maliit ba? Yung ganun. Na hindi na jumajayo. You know what I mean? So, at madala silang what? Baka nagtitrisam pa. Hindi nakarating sa akin kung nagtitrisam sila. Okay? Pero yun ang mag-isip kayo yung parang kuhon. Diba pag ma-joba naiipit? Sorry doon sa mga ano ha. Ma naiipit yung ano mo, pototoy mo para naging kasing liit na lang ng what? Jutay. Sabi ni ano, ni Danica kasi liit na lang ng mais. Diba? So ito po ang ginagawa ni Migaon. Si Migaon, kaya naman, oy mga taga Davao, alam nyo na. Pinangakuan doon, may mga nagsalita doon na mga kababayan natin sa Davao na 10 bibigyan, pinapipirma silang magpamilya, pinangakuan sila 10,000 each, di ba? 10,000 each daw, panglilin lang ni Migaon. So, ibig sabihin nito, malakas ang loob ni Migaon manglin lang sa mga Dabawenyo kasi isang ayot, ano ayot ba yun? Ayot pala. Kalimutan ko namin. Ayod pala, ayod, Ilonggo ang iniisip ko. Isa lang kaayod niya, pera na. Pera galing sa kaban ng bayan. Kailangan nyong malaman dito sa Maharlika Channel, mga balitang hindi nyo maririnig sa mainstream media. Actually, nakikinig ako ng hearing kagabi kaya sa Davao, ano? Nakatulugan ko lang. But I'm so happy wala nang sipon-sipon ko, di ba? Kasi talagang ano ko, talagang nagsingot ako ng bawang. Ganun lang ang gamot ko. Hindi ako dependent, hindi ako pulboronic dependent. Talagang nagbawang ako, sabi ko, kailangan lumakas ako para maano ko yung mga buwakan ng ina, di ba? So, bawang, loya, tanan, yung mga lahat, gulay-gulay, nag-inom ako ng vitamin C, nilaklak ko lahat, juice, lahat. So, talagang ngayon, ganda ng pakaramdam ko ng bonggang-bongga. So, kaya ngayon, ang ano natin, ang topic natin, tsuktsakan. Kasi dapat may energy ako, di ba? Kasi sa tunay na buhay, kailangan mo may energy ka. Pero hindi ka magpapatuso, papatuhog ng sa magtiyuhin. At ang kapalit ay kaba ng bayan, pera ng bayan. Sino ang punot dulo ng lahat ng ito? Ang pamilyang Polboronic. Torjakan, sabi ni Ramran. Imagine mo, bubuka ka lang si Migaon, ibibigay na sa kanya ang pera ng bayan. See that? At ngayon, nasaan? Amerika daw. Nabasa ko, nasa New Jersey daw siya. So lumalabas sa picture, nung nag-speech si Pulong Duterte, di ba, doon sa Davao Rally, na sinasabi niya ito nga si Migaon. Tapos ang drama ni Migaon, nasa Jersey daw siya, nasa New Jersey, kasi kasama niya yung kapatid niya, family niya, da-da-da-da-da. Tiyo mo yung kadyotahan niya? Parang lumalabas sa picture. E pinlano nila ang PI na ito nung nandito pa siya sa sa Pilipinas. So kahit anong, well, you know what? Kahit ano pang pagtatakip nila, kaya nga ikaw, Senator Amy, itong si Oñate, ni kinontempt nyo na dapat yan, ikinulong nyo na, anong ginagawa ng ombudsman? Bakit walang kinakasuhan? Ano, paulit-ulit na lang tayo na si Tambaluslos nagbigay ng 20 million bawat isa, maliban pa kay Migaon, may kasamang Chokchak Chenis. So kakalimutan na lang yung mga mainstream media, walang pakialam. Dapat yung ganito may kaparusahan na. Dapat umaaksyon na ang ombudsman. Dapat gumagawa na ang mga ahensya na pwede silang parusahan. So like after a week, 2 weeks, 3 weeks, kakalimutan na lang natin yung issue na to. Then move on tayo sa next issue. Katulad ng ginagawa ni Liza Ahas Araneta sa PCSO. Katulad ng ginagawa ni Tulfo at ni Pimentel na nagtapang-tapangan, na kesyo anong sabi ni Tulfo, pananagutin, na papaimbestigahan niya, gagamit daw siya ng forensic expert. Kung kailangan paimbestigahan kung sino ito, mga nanalo na ito ng loto, ano nangyari? Tumiklop ang pototoy ni Tulfo.
na maliit din kasi laki ng stick ng barbecue. You know, maliit. Yung pangkikiam, you know, parang ganun. So, umurong bakit? The question is, nasungal nga lang na ba ang pototoy ni Tulpo at ni Coco Pimentel? Dahil galing din sa ating putingas ng bilyong piso. So, again, mga kababayan, kawawa ang Pilipino. Kawawa tayong lahat dito. Marami ako na-receive na message. Miss Marlica, I'm 72 years old. Nawawalan ako ng pag-asa. Kawawa naman yung mga apo ko. Miss Marlica, nakakapagod yung laban mo. But we're here. Ganyan, ganyan, ganyan. Sa tingin niyo, hindi ako napapagod. Napapagod ako. Pero the moment na tumigil ako, magdidiwang sila. Kasi yun ang gusto nila, i-silence tayo. Katulad ng pag-silence sila sa ating dalawang Facebook account. Diba? So kung titigil ako dito, magwawagi sila, win-win sila palangga. Dapat taong-taong bayan ang mag-win-win. Na-confirm na ni Pangulong Duterte yung kahayo, yung pagiging pulboronic no Puting. Ako hindi ko na kailangan i-confirm sa inyo na may saltik si Liza Smugs. Sa kapapasok lang, thank you for 10,000 live viewers right now, mga palangga. Uy, by the way, 200,000 na pala tayo sa ating YouTube channel, ha, sa Bojack TV. Thank you so much. Hindi ko na malayan ng 200,000 na tayo. Keep going, mga palangga. So anyway, nakikita nyo naman na si Lisang may saltik. Hindi mo kailangan maging expert. Basahin nyo yung antisocial disorder. Then, you decide yourself kung ito ba ay nakapaloob lahat kay Lisa. Which is binasa ko, yung kapapasok lang, panoorin nyo na lang. Diba? Ay, 200 na daw, sabi ni Pink Rose. Oh yeah? Thank you. Solid Marlican ako. Thank you. Bega Warp. Thank you. So, ano, mga Pilipino? Ay, by the way, may nag-send sa akin. I think nandito, yung mga TikToker na bata. Nag-comment nga ako, ipakita ko lang sa inyo. Yung batang ito, meron siyang 800,000 followers sa TikTok. Diba? Inulat ko sa inyo 2 days ago. Anong sabi ko sa inyo? Nababayaran nila, okay, ang dami kong by the way, nababayaran nila ang mga TikTokers. Oh, ito, kaka-text ko lang. Oh, nag-comment nga ako eh. Okay, ano sabi ni Totoy? Pakinggan natin, ha? Oh, pakinggan ko sa inyo. May-share lang po ako sa inyo tungkol kay House Speaker Martin Romualdez. Dahil sobrang the best at pilip po ako sa kanya. Dahil sa kabila ng pambabatikos at pambabastos ng mga tao sa kanya, ay sinuklaan niya pa rin po ito ng pagmamahal at pagtulong sa mamamayang Pilipino. At sobrang nagpapasalamat po ako sa inyong servisyong care program dahil ito ay nakatulong po talaga sa mga mahihirap nating kababayan dito sa Pilipinas. So ayun guys, may ipapakita lang ako, may kling video. Okay, hindi na. Ang nag-send para sa akin si Carl Reyes Valiega. Carl, thank you. So ngayon mga palangga, sinabi ko no sa inyo 2 days ago, I think. So ngayon, tumpak na naman ang lola ninyo. Okay, ano, nag-comment ako sa batang yan. Ito comment ko. Sa TikTok, follow nyo nga si Marlica sa TikTok. O sabi ko, Totoy, magkano binayad sa'yo kapalit ng kinabukasan mo? Pinaghirapan ng magulang mo, taxpayers money, ang tinanggap mong suhol, maawa ka sa future mo, Totoy. See, itong batang ito, hindi natin siya pangalanan, yung batang ito, ang content na hindi politika. Mga pa-cute-cute. Tapos all of a sudden, magsasalita na magaling si Romualdez. See that? Lahat ng sinasabi ko dito palangga sa inyo ay pawang katotohanan na hindi nyo maririnig sa mainstream media. Oh, by the way, another by the way, hiling ko sa by the way. Gusto nyo makita? Follow nyo ako sa TikTok kasi doon ko ipopost yung mga kalaswaan nila. 2022 or first quarter of 2023, I think. Ang sinabi ko na si Emerald Bukangkang ng PCO, di ba, kasama sila sa mga visit. Lingid sa kaalaman ninyo, mga kababayan, ginagastos nila yung pera para sa kanilang pagiging bangag, kapokpukan, lahat migaon. O, ito, pakita ko sa inyo. Ito ha, follow nyo. Ayan, o. O, ayan ako ha, Marlica Official. Okay, 24.7. Ayan ang aking legit. O, nakita nyo yan, dahan-dahan lang. O, puntahan nyo yan para makita nyo ng buo. O. Doon kayo ha, play nyo video yon. Si Bukangkang, yung video na pinakita ko sa inyo, pinangako ko yun sa inyo in last isang taon na mahigit. Diyan ko pinost, panoorin ninyo. Diyan sa video na yan, hindi natin pwedeng i-play dito, alam nyo na ang ibig sabihin nun.
pumunta na lang kayo doon para mapanood ninyo. Hanapan niyo yung Maharlika Official. Sa video na ito, sumasayaw-sayaw siya na naka-bikini, naka-biga-biga. Nag-ikot-ikot siyang ganyan-ganyan, naglandi-landi siyang ganyan-ganyan, nag-angkipay niya, mga ganun-ganun. Okay? So, ulitin ko sa inyo, wala akong pakialam kahit magtuslukan sila. Kahit magtsuktsakan sila, blur, you know, kahit up to sawa hanggang mamaga ang kipay nila, wala tayong pakialam. Pero ito, sinasama ni Kuting sa kanyang mga state visit. Tapos, ginagastos ang pera ninyo, pagkain, lahat, pagkabangag, yate, nasa yat sila eh. Panoorin niyo ha? Nasa yat sila mga palangga. So, eto na yung bunga ng pagkakaroon natin ng polboronic na presidente at may saltik na smuggler na asawa. Nakita nyo? Yung ano doon, nakabukangkang tignan. Meron doon, may, meron doon si ano, si Jabba the smuggler na doon din. Okay? So dito natin makikita, mga kababayan, na walang pagmamahal. Sabi ko nga, maitim ang puso nila. They don't care about us, about you especially. Sabi ko nga, pag-upo pa lang eh, si Dark Choco, 1 billion ang bahay sa Forbes Park. Si Paul Soriano, kahit wala na, Amerikano. Oh, by the way, may nag-send din sa akin. By the way. Favorite word natin today, by the way. Okay, ito. Para lang, kahit na wala na siya sa ano, wala na siya sa, ito ba yan? Okay, ito to. Sa Amerika ba pinanganak si... Ito to. So, kahit na wala na si Paul Soriano... Considering na laking Amerika ito. Ay, sa Amerika ba pinanganak? Okay. Diba si Paul Soriano, sinabi ko sa inyo na sa Amerika ay pinanganak. Inappoint ni Kuting at ni Lisa, yan ay paglabag sa batas. Pero walang ginagawa o walang ginawa ang gobyerno natin hanggang sa tuluyang inalis na dahil maraming kontrobersyang involban. So ngayon, sinabi ko sa inyo na si Paul Soriano ay isang Amerikano. O ito ngayon, may nag-send sa akin. Thank you palang sa nag-send. Sorry, hindi ko nakuha yung name mo. Babatiin na lang ka sa susunod. Ito. Ito. We're considering na laking Amerika ito. Sa Amerika ba pinanganak si Director? Yes. Sa Amerika po. Sa Amerika po. Okay, ulitin natin. Laking Amerika ito. Sa Amerika ba pinanganak si Director? Yes. Sa Amerika po. Sa Amerika pinanganak. Okay. So, hindi ko na kailangan pang makuha ang passport ni Soriano para sabihin sa inyo na siya ay Amerikano. Question ko, mga kababayan, mga abogadong magagaling, mga nagagaling-galingan at totoong magaling. Tama ba na mag-appoint si Kuting, si Lisa ng isang taong ipinanganak sa Amerika? Diba? So, totoo ang sinasabi ko dito. Kasi nga ipinagmalaki ni Paul Soriano yung kanyang blue passport. Pwede mag-appoint si Kuting ng naturalized, katulad ko. But I have to renounce my citizenship. O you, dito. Diba? Kaya ngayon yung bintang nila sa akin, diba? Mapa-appoint ako ng ambassador. Doon sa mga syunga, hanggang ngayon na mga syunga, hindi po pwedeng i-appoint ang isang Amerikano, whether natural born or naturalized. Before ka ma-appoint, you have to renounce your citizenship. Kung saan ka mang lugar, na nasa Europa ka man, nasa Japan ka man, dapat 100% Filipino ka. And, hindi ko lang alam ang, yung, hindi ko na-review yung sa natural born, ha? Kasi si Paul Soriano is natural born. Diba? Hindi siya nag-acquire ng Filipino citizenship. So, by the way, na-addict na ako sa by the way, so, bawal ang ginawa ni Kuting. So, nakita nyo, pag-upo pa lang, ito ang, kasi si Paul Soriano ang isa sa pinakauna kong mga, you know, ginogsak. Si Dark Choco na bumili ng bahay, Philippine Ports Authority, apat, si Jay Santiago, si Kuting sa Agriculture, yung pakipagsabuatan kay Michael Ma, si Bienvenido Rubio sa Bureau of Customs, si Altenco, halos kabisado ko na lahat na magnanakaw. Diba? Si Acuzar, sa housing. Ngayon, ang dami nila. I hope kayang accommodate ng utak ko sa sobrang dami ng in-expose natin dito at nagiging totoo at nagiging balita at ang pinaka-confirmation mismo ang Pangulo ng Pilipinas na si Pangulong Duterte. O, ngayon,
ang issue naman natin dito nga sa ICC. Ulitin ko, vlog natin kagabi, nakapasok na sila at gusto pang himasukan ang ating soberenya at nakipag-meeting ang Malacanang para what? Makialam sa atin para idamay si Inday, idamay si Pangulong Duterte. So see, kaluoy man ka mo mga palangga. Sino si Michael Ma? Ka-business partner ni Lisa sa Smuggler. Siguro yung mga nagtatanong, ngayon lang po kayo nakapasok dito. Panoorin pag may time po kayo, panoorin yung mga video ko, mga expose. No, no? Grabe yun. Mel, thank you. Hindi ka naman si Millionaire, no? Mel77. Ngayon, mga kababayan. Okay? Traidor talaga si Puting, sabi ni Ana. Polboron video is the easiest way to kick out Nikki. Sabi ko nga pa lang, hindi ako ang maglalabas yan. So, mabalik tayo dito kay Migaon na nagpapachok-chak-chenis. Yun lang ba ang title natin, si Migaon? Okay? Chinuchurba. So, imagine nyo, kayong mga working class citizen, kayong mga OFW, even anong man ang status nyo sa buhay, kahit jobless kayo sa Pilipinas, babayad din kayo ng tax, part kayo ng gobyerno. Ang pera ninyo ay napupunta sa bawat bikangkang ni Migaon ay nadadagdagan siya ng million-million budget para magkupyur, magsuot ng mga materya, mga bonggang-bonggang mga perlas, mga ginto na galing sa kaban ng bayan. Mga damit nila, sabi ko nga, bawat